4.5 million pesos na supply ng pagkain natanggap ng nasa 32 Child Development Centers sa Mangaldan. Para sa detalye, narito sa Idol Aison Moyano. 104.7 IFM. Report! 4.5 million pesos na halaga ang inilaan ng Department of Social Welfare and Development or DSWD para sa supplemental program ng 32 Child Development Centers sa Mangaldan, Pangasinan noong July 20, 2026. Isinagawa ang pamamahagi ng food commodities sa mga Child Development Teachers or CDTs at Child Development Workers or CWs. Katuwang ang Municipal Social Welfare Development or MSW Office at DSWD. Ayon sa lokal ng pamahalaan, kabilang sa mga ibinigay ang gulay, prutas, bigas, frozen meats at isda na ibinase sa alokasyon ng bawat Child Development Center at bilang ng mga batang benepisyaryo. Bahagi umano ito ng regular na programa sa pagbibigay ng masustansyang pagkain sa mga batang nasa Child Development Centers bilang suporta sa kanilang wastong nutrisyon. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Aison Moyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.